Ngayong gabi mga cute. Makawali na pumugoy. Humana naman pinapangitag sapi, pinaulit na po. Pinaugma na po. Aon pa. Kapoy itang ngitag sapi di Japan market. Hindi igad lalim. Hindi lalim ngitag sapi. Stilan. Kaita. Aon pa. Pero mandari yapang smile. Naarna. Importante maganda market nga ang malaga, diba? Nakaraan nakalipas na anong labay oh. Positive mao gito na mato. Uhay. Medyo pa nagbalik yung mag ay, dito. Argot. Ay, nako. Pagtaguya mas mananap. So may mga panrada ato da market. Libot-libot ramday ko diri. Asan mo? Libog ko sigaw sa nandre market ha. Max. Nare-re. Nare-re pita di ay. Putot sa lubi. Ngay, ay mo kalimot og sino to ang market ha? Bisan gue lami gud pabida. Mura man ta dili mga friend. Friend bitaw ninyo. Saya na ato ang pagka-solve higala to ha. Sayang lang ito ang, di ba? Maram na hindi mga friend niyo. Hindi pa ulit na tayo mga kit. Libot-libot rin ito. Putot sa labi. Ay, nako. Nako. 従業員は医薬品レジまでお願いします。 Open. Ay mo ganun ito share mga kita. Balik na juga niya kahit panis ka ba. Uhay. Kaya mong kaulaw. Kuram ko eh. So, hanggang dito lang market. Ingat kayo dyan palagi. No? I love you all. Diba? So, hanggang sa muli. Mga bata. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam. O, diba? Dragon Balls na paog. Bye.